Ako. Mama ko kasi, huwag mo na ako. Ako nag-aaral pa lang ako eh. Sige, sige. Pinakain mo kasi. Sarap dito ng view. Blue na blue yung dagat eh. White na white yung sand. Ito yung ay mamaw to eh. Idol ko talaga to eh. Oh! Let's play. Ayan ka. Ano? Ano? Ayun, sinumpag panting mo. Yeah, okay. Pagong. Ano ba yun? Alam ko na. Ano yun eh? Ang sabi na ito. Meron? Ano yun? Ang tawag doon? Yung ano na avatar? Yung sinasakyan? Sinasakyan na malaki? Ano yun? Alam kong pangalan nun eh. Alam mo ko ano? Hindi lumalaki yun eh. Yung pitbull? Ano ba yun? Alin ba yung maliit? Yung jutay? Yun, yung maliit, jutay. Ayan mo gay. So yun nga guys, ito yung kagandahan na naka-intercom kayo pag nagka-travel. Kasi nagkakwentuhan kayo, ito maganda. Pag may mga overtaking, ito pwede ka na pumasok kanyan. Kanya yung kagandahan sa naka-intercom. Ito yung pinaka-best travel. Kasi naka-intercom kami parehas nitong mamaw na to eh. Hindi ko kilala kung sino to eh. Mamaw pa sa bangkingan. So ayun nga guys, ganon, pag magta-travel kayo, ay bili kayo ng intercom kaysa sa bili kayo ng walkie-talkie. Meron naman kasi mga murang na intercom, mga 3,000 mo ganon to 3,500, may dalawa ka na intercom. Kaya na sa akin, mura lang to, pero kita nyo naman tagal malubat eh. Yung isa bago nalubat 2 days ko ginamit eh, walang tigil. Sa kanya mahal yung intercom niya eh, pang mayaman. Ngayon ko naman, hindi naman ako ganon. Hintay namin, iniwan na sa bangkingan eh. Sabi mo, hindi ko na maabot na intercom ko. Tingnan nyo ganda ng views.
Mahirap lang naman eh kung mag-open ako ng camera, hindi ko lalagyan ng case kasi wala pa naman tayo pambili ng GoPro. Pag may mga tumalsik na na buhangin o bato-bato, pag tinamaan yung gas talaga, sira yung lens. Arat master, arat. Right. Ano? Nahinga ako, pinapagas kita kanina eh. Sisip-sip ka. May dala kang straw. Ayun ka, pinapagas ko sa kanina eh. Ayaw mo kasi yun, wala naman siya. Mawawalan ko ng gas eh. Oo. Pagkabi ako yung mawawalan ng gas, papunta ng dinagdawan. Ito maganda eh. Lancha. Sige. Ano ka? Una ka. Ayoko na ako na una. Sa master. Kapakan ni master. Hindi, bibigyan kita ng gas. Ano ka ba? Ha? Sige, bibigyan kita ng gas. Pag nawalan ka, bibigyan kita ng gas. Punta ako eh. Kaya mo pa nang patabalitan kita. Wala ka ng gas, lumawat ka pa oh. Kaya din kita eh. Hindi na yan naalas dyan. Mixer, nahulog. Mixer nalaglag. Kaya alanganin kasi, tignan mo naman ang tarik. Ano yan? Tarik, pagbabayo dito. Oo, nahulog. Lugod lang siguro. Pagliko yun eh. Ang tarik kasi, tignan mo naman tignan ang ganda ng nalaw. Kaya katingin ko ng view. Paras kagabi nasa tayo eh. Ganyan nangyari tayo. Ang laglag. Nakati ko ng view. Hindi nga ako ulo. Ganun yung nangyari kagabi sa akin. Hindi lang ako naka-record. Kasi ang hamog eh. Ang pag na. Sulit yung sulit talaga. Ano ka ba? Plan, ito talaga yung gusto ko. Loser eh, loser daw. Loser daw. Daw lang, wala pang Hindi pa naman loser. gusto ng loser. Usap lang tayo eh. Ano lang to? Ganda ng view guys oh. Ano lang to? So ayun nga, ito yung sinasabi nila. So andito na tayo ngayon. At yun nga, kung may tsunami daw,
pupunta kayo dito sa taas para maging ligtas sa tsunami. Dahil yung Baler, isa sa may mga pinaka maalon dito sa ano. Yan. Ayan, ito lang naman yung ano, yung view dito. So meron pa tayong sorpresa kung bakit ba maganda dito sa taas. Dito kasi sa taas, makikita nyo yung view na pupuntahan nyo doon. So tignan natin. Parang Tara, nakita, parang ganun din naman. tara tignan natin. Dito oh. Ito ang puok na ligtas sa tsunami. Ayun din doon may mga riders na nagpupunta. Tignan natin. Marami yun. Ayan. Ito. Hindi ka ano kasi mapuno. Pero kita nyo naman oh. Ito kasi na area na to, napakaalon dito. Dito part wala, pero dun sa gilid alon dyan.